5 watts pero ganito. Yan ang pala tong sound packet na 5 watts ng Xiaomi. I read that winner ng 2024 should may baksa. Dahil bukod sa maganda at detailed na yung sound quality niya, ay kahit na sa maliit na body niya at whose size niya, ay parang talo pa niya yung mga party box. Type-C to USB pa yung charging cable niya. At kung hindi ka pa nakakagamit ng ganito, meron naman siyang user manual. Exquisitely compact lang ang size niya. 200 grams lang ang timbang niya. Kaya naman talagang easy to carry siya. Ano gusto ko nga dito yung pagka-premium ng design niya? Bold and glossy. May volume control at play button. 5.4 ang version ng Bluetooth na supports niya. Dito message na charge Type-C. Up to 10 hours ang kanyang long-lasting battery. May pagka-immersive ang kanyang sound na stereo na tinambulan ng dynamic sound effects. Kaya naman may pagka-crisp at dagundong yung bass niya. Hold mo lang na 3 seconds yung power button niya to turn on. At kung hindi siya visible sa Bluetooth, pindutin mo lang yung Bluetooth button niya. It's me, Mario.